So yun po na, what's up mga buddy, welcome again to my channel drizTV. And yun, magdi-DIY tayo, mag-change oil ako ng turko. And let's do this, check it out. So tayo ng gloves. Hindi madumihan. Yun, so una natin gagawin is kukunan natin itong bolt na nasa ilalim. Ito. Saan ba ito? Ito. Yan, ito na bolt. So, kukunin natin yan. Tatanggalin natin. So, ito mga bolt. May bolt dito. Oh, ay, ito. Wala pala. Yan. So, i-drain natin yung oil niya. So siguro mga 2 taon dito naka-change oil kasi nakatambay lang to. So yun, pula pa oh. Wala, parang kukulangan yung kuhan ko. Yun, kala ko. Tapos yun, yan natin. Sabi nila, mas maganda if kung wala kang pressurized air, i-overnight mo. Okay, tabi lang natin to. Linisan natin to. Yan. Akala ko nag-drain na siya kasi nakatambay ito ng 2 years, almost 2 years dun sa opisina. Pero ginagamit ko siya, pero hindi siya na-change oil ng regular kasi hindi nga ginagamit. So, maglilinis din tayo ng chain niya. Ito, tanggalin natin ito, linisin natin ito. Yan, dyan lang para gandang tingnan kung malinis. 82 kilometers later.
So, ito mga ka-brody, medyo nalinisan ko na. Hindi ko lang matanggal tong chain na to. Hindi ko alam kung ano patanggalin. So, sa siguro pag-aralan natin kung paano ito tanggalin. So, baka mayroon akong makakuha dito if tanggalin ko pa yan. So, linis ko na. Yan. Medyo malinis na. So, yun. Nasa natin. Yan. Ito. Linis na yan. Yan. So, medyo linis na kasi pinatulo ko pa yung oil niya. So, ito medyo malinis na yung kadena niya. Ayun. So, namit ko ito, chain cleaner. Yan. So, ito yung ginamit ko. Tanggal yung mga residue dyan. Grease nga nandyan. So, pagbukas ko kanina dito, akala ko ito marumi. So, hindi naman pala. So, hindi ko na lang tinanggal itong chain. Itong chain na ito. Tinanggal. Kasi malinis pa ito. So, habang naghihintay tayo ng tulog talaga nito na yung mga oil niya. Hintay natin yan. Ito lahat. Yan o. So, punas-punas lang tayo dito. Tapos, punas-punas lang tayo dito. And then, okay. Balik natin yung mga tinanggal natin, balik natin dito. Linis na siya. 82 kilometers later. So yun guys, mga brody, isauli natin yung mga puno. Pinaplas natin.
Mas maganda mga kabrody, mga kabady, kung matanggal ka itong chain para medyo mababad ka natin sa mga diesel o sa gasolina. Ito mas maganda, mas malinis. Hence, nahirapan ako dito sa pagkuha sa lock ng chain. Sa sunod na lang. Yung ginamit ko na is ganito mga kabrody sa Honda. So ito lang yung binili ko kasi mura siya. Tapos hindi ko naman daw ginagamit din masyado. So ito lang yung munang gagamitin ko na kasi yung fully synthetic medyo mainit ata yun. Pero ito mas maganda na to. Ito yung W30. So ito man daw yung ng siya ginagamit din. So natin to mga kabrody ha, kung maganda ba itong oil na to. Madumi na. So nabili ko to dun sa Honda na mga store. Balik natin to yan. Panglagayan. So ito, yan, ginamit yan. So ito na yung oil na gagamitin natin, yung 10W30. Let's pour it. So yun, matining ang tunog ni CRF mga kabrody. Yan. So clutch na okay pa naman. Yun. So yun po, natapos na ako nagpa-change oil ng motor ko. So, tapos nilinis ko na rin po yung mga kabady ito, nilinis ko yung chain. Yan, so medyo makintab-kintab na. Yun. So at least nauwi ko na siya dito sa bahay and magagamit na siya. So, kasi almost 2 years siya hindi nagamit doon, tambay na sa opisina. So hanggang dito na lang yung vlog ko. Don't forget to like, comment, and subscribe sa channel ko, drizTV, at click nyo rin yung notification bell para ma-update ko sa mga bagong video. So hanggang dito na lang, adios, peace.